Sir, dito tayo ngayon sa Santa Barbara. May tempo tayo ng charity. Meron si charity. Face in your face. May pag-ins po ang rap. At ito ko na ya. Kasama pati si Papa Lagalag po. Ayan po, kaibin po rin. Kaming dalawa. Ayan. Siyempre po yan fan. Max 33. Nakala mo sa kanyang Lagalag mo to. Wala kami nag-sponsor mo. Salamat. Dalawa kami.
namatayan na makina. Namatayan siya ng makina. Namatayan kaya yun. Natira. Kaligo na ganyan. Kaleta. Ang nanalo. Dito. Oh,